Isang laban ang magsisimula, pero hindi lahat ng laban ay tungkol sa panalo. Sa harap ng isang Holy Knight apprentice, isang maling galaw lang pwedeng ikamatay. Kaya ang tanong, bakit parang hindi nagmamadali si Wu Jin? Bakit sa halip na tapusin agad, pinipili niyang paabain ang laban? At habang umiinit ang bakbakan, may isang bagay na unti-unting napapansin ng iilan. May mali. At kapag nalaman mo kung ano yun, baka huli na ang lahat. Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Pero bago tayo magpatuloy, sa nakaraang chapter, mas lalong lumalim ang misteryo kay Wu Jin, isang taong patuloy na kumakain ng Monster Core kahit alam niyang delikado ito. Sa pagdating nila sa 4th Pioneer City, isang malaking mission ang naghihintay, pinamumunuan ng isang Holy Knight. Pero hindi pera ang habol ni Wu Jin, kung hindi ang matutunan ang Mana Arts. Kaya naman, sumabak siya sa arena at isa-isang pinabagsak ang mga kalaban gamit ang brutal niyang lakas. Hanggang sa makuha niya ang atensyon ng Holy Knight at inalok siya ng laban na labanan ang kanyang Apprentice Knight. Pero sa gulat ng lahat, tumanggi si Wu Jin. Dahil para sa kanya, hindi pa ito ang tamang galaw. Simulan natin ng kwento sa quarters pa rin ng mga mercenary mga Katoon Fam. Naalala niyo pa ba ang nangyari? Dahil sa pagtanggi ni Wu Jin na labanan si Rex na isang apprentice ng Holy Knight, ay nagulat ang lahat sa loob ng building at hindi sila makapaniwala sa ginawa ng ating bida. Dahil dito, galit na galit si Rex na sumigaw at tinanong si Wu Jin kung bakit ba tumatanggi ang ating bida na labanan siya. Habang umuusok sa pagkainis si Rex, tahimik namang pinagmasdan ni Raymond ang ating bida. Pansinin niyo ha mga Katoon Fam, magkaiba ang reaksyon ng dalawa. Kasunod nito ang pagtatanong ni Raymond kay Wu Jin na kung na-injured ba ang ating bida sa kanyang nakaraang mga laban. Simple lang naman sumagot si Wu Jin kay Raymond na hindi naman daw siya nasugatan mga Katoon Fam. At dahil hindi naman pala nasugatan si Wu Jin, tinanong ni Raymond sa ating bida kung bakit siya tumatanggi na labanan ang kanyang apprentice. Madali naman sumagat si Wu Jin at nagpaliwanag na isa daw siyang mercenary. At siya daw ang mercenary na humahabol lamang sa pera at kapangyarihan. Dagdag pa ni Wu Jin na since ang isang katulad daw niya ay lalaban sa isang Holy Knight, ay hindi daw pwedeng lumaban siya ng libre lang. Kaya naman masayang sinabi ng ating bida na magpustahan daw sila. Nagsugal pa talaga mga Katoon Fam. Sumagot naman si Raymond na para maging makabuluhan daw ang kanilang pustahan ay dapat parehas silang may makukuha na magugustuhan nila. Kaya naman tinanong ni Raymond si Wu Jin kung may maihahandog ba ang ating bida na magugustuhan naman nila. Sumagot naman si Wu Jin habang kinukuha niya ang kanyang pouch na siyempre naman daw. Dugtong pa ni Wu Jin na kahit hindi daw siya sikat o kilala at para mapataas ang reputasyon ng Holy Knight ay meron daw siyang dalang napakalaking halaga ng gold mga Katoon Fam. At dahil pera ang dala ng ating bida guys at alam naman nating Holy Knight ang kausap ni Wu Jin na puno ng tawanan ng building. Kumalahak pa sa tawa ang isang mercenary kasabay ng pagsasabi niya na nahihibang na daw ang ating bida dahil ng lakas daw ng loob ni Wu Jin na makipagpustahan sa isang Holy Knight na nabubuhay at namamatay para sa karangalan. Kaya naman galit na sumigaw ang isa pang mercenary na ganyan na lang ba kababaw ang tingin ng ating bida sa mga Holy Knights? Dahil dito, napapaura na lang sa galit si Rex at gusto na niyang sugurin ng ating bida mga Katoon Fam. Buti na lang ay mabilis siyang pinigilan ni Raymond kasabay ng pagsasabi niya na hindi nila kailangan ng pera ng ating bida. Sa halip daw ay magkasundo na lang sila na wala ng pananagutan ng bawat isa sa kanila sa anumang pinsalang matatamo nila sa gagawing laban. Dugtong pa ni Raymond ng may matatag na boses na yan daw ang nais nilang na Holy Knights mga Katoon Fam. Madaling tinanggap naman ni Wu Jin ang nilatag na kasunduan ni Raymond kasabay ng masayang sinabi sa kanyang isipan na hindi na daw siya kailangang magbayad ng danyos at pwedeng-pwede niya daw bugbugin si Rex hanggang sa magsawa siya. Naku, lumabas na naman ang pagkahalimaw ng ating bida mga Katoon Fam. Kasunod nito ang pagsasabi ng ating bida na pagkatapos na daw ng kanyang laban ay sasabihin niya kung ano naman ang kanyang gustong makuha. At gano'n na nga mga Katoon Fam, natuloy na ang labanan sa pagitan ng ating bida at ng Holy Knight apprentice na si Rex. Umakat na ang dalawang lalaban sa itaas ng arena at dito agad na nagseryo si Rex at nagpakita ng kanyang version ng Killer Eyes guys. Pinalalakas na niya ang loob niya.
Kasunod nito ang sigawan naman ng mga manunood habang nag-cheer sa ating bida. Ang isang nanunood ay sumigaw pa na ipinusta daw niya ang kanyang buong angkan, ang kanyang buong kayamanan kay Head Crusher. Nag-aalala naman si Claire na nag-remind kay Wooji na magbigay daw ng palatandaan ng ating bida kung nasa panganib na siya. Sumagot naman si Wooji na wag daw mag-alala si Claire. Kasunod nito ang pagsasabi niya na may masayang boses na dahil mananalo daw ang ating bida mga Katoon Fam. Sa side naman ng Holy Knights, nagtanong si Rex sa kanyang master kung hanggang saan ba daw niya dapat itulak ang kanyang sarili. Sumagot Raymond at sinabing ibigay daw ni Rex ang buong lakas niya dahil siguradong hindi daw magiging madaling kalaban ng ating bida. At dahil sa confirmation ng kanyang master na mag-all out sa laban, ay agad na nagpalabas ng mana si Rex kasabay ng pasigaw niyang pagsasabi na naiintindihan niya daw mga Katoon Fam. At dahil sa ipinakita ni Rex ay nakuha agad ang pansin ng mga manunood. Napasigaw ang isang nanunood sa gulat kung iyon ba daw ang tinatawag na mana arts. Sumigaw naman ang isa pang nanunood na ipanalo daw ni Rex ang laban na ito. At ganun na nga. Sa umpisa pa lang ng laban ay hindi na nag-aksaya pa si Rex ng oras at mabilis nang sinugod si Woojin. Dahil sa taglay na bilis ni Rex ay nabigla ang ating bida dito, kasabay ng pagsasabi niya sa kanyang isipan na ang bilis daw ni Rex ay talagang nasa ibang antas kumpara sa mga karaniwang nakalaban niya. Kasunod dito ang boom! Isang pino at makapangyarihang puwersa ang pinakawalan ni Rex gamit ang kaliwang kamao niya habang ginagamit ang kanyang mana arts. Buti na lang ay naiwasan ito ng ating bida mga Katoon Fam. Ngunit hindi naging flawless ang pag-iwas ni Woojin dito dahil sumirit pa rin ang dugo sa bibig ng ating bida kasabay ng pagsasabi niya sa kanyang isipan na kung tinamaan daw siya ng ganitong kalinis na atake ng direkta ay sigurado daw siya napatay na ang ating bida mga Katoon Fam. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toon Time, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. Dahil sa pinakitang kakayahan ng mana arts ni Rex ay nagkaroon ng interest dito si Woojin. Subalit naputol agad ang kanyang iniisip nang mapansin ng ating bida na hindi pa pala tapos sa pag-atake si Rex mga sir. At ganun na nga, bam! Isang malakas na follow-up na suntok gamit naman ang kanang kamao ni Rex ang tumama sa depensa ni Woojin mga Katoon Fam. Dahil sa lakas ng suntok habang gamit ang mana arts, ay nagawa nitong patalsikin ng ating bida. At kahit na block ang atake na ito gamit ang depensa ni Woojin, ay nagkaroon pa rin ng damage ang ating bida. Matapos nito, nagsalita si Rex at tinanong sa ating bida na kung tama ba daw siya na ang pangalan ng ating bida ay Jin. Kasunod nito ang naiinis na pagsasabi ni Rex na kahit na sikat man daw ang ating bida sa demonic realm bilang isang mercenary, sa huli daw ay isa lamang halimaw ang ating bida na walang disiplina. Dugtong pa ni Rex ng may matatag na boses na pagsisisihan daw ng ating bida ang pagmamaliit niya sa isang Holy Knight. Dahil mukhang tagilid ang ating bida sa laban na ito, madaming sumusuporta kay Woojin ang nag-aalala. Hindi makapaniwala ang isa na natutulak daw paatras si Head Crusher. Ang isa naman ay nagsabi na kahit isang apprentice pa lang daw ay nasa ibang antas. Iba daw talaga ang mga Holy Knights. Habang ang isa naman ay napapamura na lang dahil baka mawawala daw lahat ng kanyang perang ipinusta mga Katoon Fam. At dahil sa mga naririnig at nakikita ni Claire, ay sobra siyang nag-aalala kay Woojin. Nagpatuloy ang bakbakan ni na Woojin at Rex mga sir. At habang patuloy sa pagsugod at pagpapaulan ng mga atake si Rex, ay patuloy lang naman sa depensa ang ating bida. Bagamat sa paningin ng lahat ay nakakabentahe na si Rex, hindi naman mapakali na nagmamasid si Raymond mga Katoon Fam. Ayon kay Raymond sa kanyang isipan na kanina daw na lumalaban ng ating bida sa ibang mercenaries, ay hindi niya pinahaba ang laban at madali lang daw na pinagbabasag ng bungko ng ating bida ang mga kalaban niya. Subalit, kabaliktaran naman daw ang ginagawa ni Woojin dahil napaka-passive ng ating bida ngayon. Kaya naman napapaisip si Raymond kung posible kaya na may tinatagong alas ang ating bida. Ano sa tingin niyo mga Katoon Fam? Bumalik ang eksena sa bakbakan at dito nag-focus ng mana si Rex guys. Kasunod dito ang pagpapakawalan niya ng kanyang mana arts technique na isang mana fist manifestation na mabilis na patungo sa ating bida. Subalit ang malakas na technique na ito ni Rex ay napakadali lang pag-deflect ni Woojin mga Katoon Fam. Kaya naman gulat na gulat ang lahat sa ginawa ng ating bida. Napasigaw pa si Jonathan sa pagkamangha na imposible daw dahil na-deflect lang daw ng ating bida ang isang mana arts ng isang Holy Knight gamit lang ang kanyang kamao mga Katoon Fam. Matapos i-deflect ang ginawang atake ni Rex, ay pinagpagna ng ating bida o parang chiburi guys ang dugong nakuha niya sa mga ataking tinanggap ng ating bida sa kakadepensa sa mga ito. Kasunod nito, ang masayang pagsasabi ni Woojin na sa tingin niya daw ay tapos na siya sa pagsusukat niya ng combat power ni Rex. Dagdag pa ni Woojin na nagtatanong sa kanyang sarili na susubukan na ba daw niya ang tuhod at tibay ng bodega ni Rex. At ganoon na na. Bang! Isang malakas na suntok ang mabilis na tumama sa bodega ni Rex guys. Hindi man lang nakaporma si Rex sa ginawang simpleng atake ni Woojin mga Katoon Fam. Dahil dito, nag-alala si Raymond at napaisip siya na tinatamaan lang naman daw si Rex ng isang ordinaryong suntok. Pero bakit daw ang reaction ni Rex nang tamaan siya
ay sobrang nasaktan siya. Mabilis namang napagtanto ni Raymond ang isang bagay mga Katoon Fam, at ito ay ang pagkakamali ni Raymond sa pag-aakalang naghihintay lang ang ating bida ng isang opening. Dahil ang totoo guys, si Woojin ay minanamnam lang ang laban niya kay Rex. Lumabas na naman ang pagkahalimaw ng ating bida mga Katoon Fam. Bagamat hirap si Rex sa pagtayo dahil sa tinanggap ng atake sa ating bida, ay hindi naman siya bumagsak. Kaya naman natutuwang sinabi ni Woojin na sinuntok niya daw si Rex ng napakalakas pero hindi siya bumagsak. Ito ba daw ay dahil sa ginagamit ni Rex na mana arts? Dagdag pa ng ating bida habang pinapalabas niya ang kanyang pagkahalimaw na nakakaintriga naman daw, at ilang suntok ba daw ang kayang tiisin ni Rex bago ito tuluyang makatulog. Buti na lang ay pumagitna na sa laban si Raymond mga Katoon Fam. Kasunod nito ang pagsasabi ni Raymond na itigil na daw nila ang labanan dahil tinatanggap na nila ang pagkatalo ni Rex. Dugtong pa ni Raymond na ibibigay na daw nila kung anuman ang hilingan ng ating bida gaya ng pinangako nila, kaya naman itigil na daw ang laban mga Katoon Fam. Dahil sa biglang pagpapahinto ni Raymond ng laban ay nadismaya ang ating bida at napaisip lang na ang KJ naman daw ni Raymond dahil nagsisimula pa lang daw siyang mag-init. Pero tinanggap naman nito ni Woojin dahil nagtagumpay siya sa kanyang plano mga sir. At dahil sa pagkapanalo ng ating bida, nagsigawan ng mga manonood sa pag-cheer nila kay Woojin. Sabi ng isa na yun daw ang ine-expect nila kay Head Crusher. Dagdag naman ng isang sumigaw na naniniwala daw sa gago nating bida. Matapos ang laban ni Woojin, ay lilipat naman tayo sa isang lugar mga Katoon Fam, ang mansyon ng namayapang Golden Bag Wolf. Sa loob ng madilim na mansyon na ito ay may dalawang malalaking lalaki ang nagmumukbang. Sa harap nila ay napakaraming pagkain ang nakahapag at tila walang kabusugan ang dalawang lalaking ito. Ang dalawang lalaki mga Katoon Fam ay ang unang anak na lalaki na si Derek at pangalawang anak na lalaki na si Cedric ng namayapang si Golden Bag. Naiinis si Derek at sinabi na mga pisting gago daw ang Order Alliance dahil napakabagal daw nilang gumalaw at bakit daw aabutin pa ng 10 days kahit napakadaming pera na nilang binurus sa mga ito. Sumagot naman si Cedric kung talaga ba daw na 10 days ang aabutin bago sila makapasok sa loob ng pader. Nagsalita ulit si Derek at sinabi na ganun daw talaga mag-operate ang mga loko. Mahilig daw silang magsalita ng walang kabuluhan mga Katoon Fam. Nag-alala ngang nagtanong si Cedric kung magiging okay lang ba daw sila habang hindi pa sila nakakapasok sa pader. Sumagot si Derek na ano pa ba daw ang magagawa nila. Dagdag pa ni Derek na ang magagawa na lang daw nilang magkapatid ay magdasal na kayanin pa ng kanilang katawan na umabot sa araw na iyon. At dito, makikita natin ang malaking umiilaw na parang isang monster core sa likod ng magkapatid mga Katoon Fam. Ano kaya ito? At anong koneksyon nito sa pagkamatay ng kanilang ama? Sa susunod na chapter, magtatagumpay kaya ang ating bidang matutuhan ang mana arts at ano ang sikreto ng magkapatid na Derek at Cedric sa loob ng madilim na mansyon? Abangan! Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much mga Katoon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.